Hello, good morning! Welcome to my channel, Juvie's Kitchen. Magluluto po ako ngayon ng aming lunch, adobong pata na may puso ng saging, bulaklak ng saging pala, at patatas. So, una muna natin gagawin ay igigisa muna natin yung ating pata. Okay? Oil! Pag mainit na ang oil, magigisa na po tayo ng garlic. Ipapa-brown natin yung ating garlic. Okay, lalagyan natin ng sibuyas. Pag-brown na silang dalawa, sibuyas at garlic, ay ilalagay na natin ang ating pata. Ito po yung pata. Igigisa natin. Sinap-chap na yan at inugasan na rin. Igisa natin ang pata. Gisahin natin maigi ang pata. Okay? Halo-haluin natin. Habang ginigisa natin, lalagyan natin ng durog na paminta. Okay. Ito po ay sinalin ko na sa malaking kasirola. Ito po ay palalambutin natin within 45 minutes. Tatakpan po natin. Babalikan natin siya mamaya. So, isinalin ko na. Ito'y antayin natin na kumulo para ito po ay palalambutin natin. Okay. Tatanggalin natin yung mga bula-bula.
ito, yan, tanggalin natin yan. Natin. Light sauce. Toyo. Lagyan natin ulit ng dash of pepper. Masarap siya. Haluin natin. Okay. Palambutin muna natin. Check natin. Ayan. Okay. Cook this for about 1 hour. Kasi matigas pa yung pata. Guys, almost 30 minutes na. So, check natin kung malambot na yung pata. Medyo matigas pa. So, mamaya pa ito kasi matigas pa eh. Hindi pa diretso yung tinidor sa balat ng pata. So, i-cover natin ulit. Pag kulang pa ng tubig, dadagdagan natin. Natin yung niluluto natin. Lalagyan natin ng puso ng saging. Ayan po mga guys. Puso ng saging. Bulaklak ng saging. Lagi tayo nagkamali. Ayan. Bulaklak ng saging. Habang ito ay pinapalambot natin. Ang pata kasi mahirap, matagal palambutin. Ayan. So, check natin ulit. Kukuha po tayo ng tinidor para tusukin natin yung kung malambot na. Medyo matigas pa eh. So, antay-antayin natin ng konti. Tigas pa po eh. So, mamaya na po. Balikan natin siya maya. Cover natin. Ay, luto na po itong ating niluluto. Kasi alas 12 na. Ayan. Naglaba kasi ako kanina. Kaya ito ulit tayo nagluto. So, medyo malambot na. So, malambot na rin yung patatas. So, hanggang sa muli. Salamat sa panonood. Sumabay pati yung manok. May manok kasi kaming panabong. So, ayan. Laging tumitilaok. Ayan na naman. So, salamat sa panonood po. See you soon. Juvie's Kitchen. Bye!